Magandang araw sa iyo, Miss Selena. Lalo na sa inyong mga tagapakinig sa inyong kwento. Itago mo lang ako sa pangalang Melba. Hindi ko na sana ito naisip. Pero nung marinig ko ang mga kwento sa channel mo, ay naisipan ko na rin na ibahagi ang aking kwento. Laking Mindanao ako at kasalukuyang nanirahan sa Taytay Rizal. Nangyari ang karanasan na ito taong 1993. Naging kasambahay ako dati bago ako nag-asawa. 3 kaming kasambahay at may kanya-kanyang tungkulin. Merong tagaluto, tagalaba at ako naman ay tagalinis. Kadalasan sa aking mga kasama ay may edad na. Pero mababait naman ang mga ito. At itinuring pa nga ako ng mga yun bilang bunso nila. 18 anyos pa lang ako sa mga panahon na iyon. At kahit ilang dekada na ang nakalipas, ay tandang-tanda ko pa ang mga pangyayari noon. Masaya naman noong una, pero bigla itong nagbago dahil umalis ang aming tagaluto. Pinauwi na kasi ito ng kanyang mga anak para magpahinga. Kaya't nalungkot kami nung umalis ito. At agad namang naghanap ng bago ang aming amo. At makalipas lamang ang ilang araw ay meron na kaming bagong tagaluto. Mga nasa 50 anyos na ito. Itago lang natin siya sa pangalang Aling Marta. Tahimik lamang ito at medyo may pagkamasungit. Kaya't bihira lamang kaming lumapit dito. Dahil isang araw ay nakita ko siya, nakakaiba ang kanyang mga titig. Para bang halos lamunin ka na lang sa mga titig nito. At isang araw ay nag-day off si ate, ang aming tagalaba. Kaya't ang naiwan sa bahay, ako at si Aling Marta. Wala din kasi ang aming amo nun dahil umattend ito ng seminar. Kaya't nung umalis si ate, ay agad akong nakaramdam ng kilabot. Ewan ko ba nun, parang hindi ako komportable kay Aling Marta. Pero winaksi ko na lang iyon sa aking isipan para makapag-focus ako sa aking trabaho. Nung mga oras na yun, ay naglilinis ako sa kwarto ng aking amo. Ang ganda talaga ng kwarto ni ma'am. Napakalambot ng kama, maaliwalas ang lugar, at napakagaan sa pakiramdam. Masaya akong naglilinis at habang kumakanta dahil inaaliw ko lang ang aking sarili dahil sa sobrang tahimik ng bahay. Dati kasi, nung hindi pa umalis ang isa naming kasama, ay napakaingay namin. At nung wala na ito, ay kabaliktaran ang lahat. Balik tayo sa kwento. Habang naglilinis ako, ay meron akong narinig na mga mahinang yapak. Pero hindi ko na ito inisip pa dahil inakala ko noon baka si Aling Marta lamang. Pero nung marinig ko ito na huminto sa tapat ng kwarto, ay agad akong natigilan. Aling Marta, ano pong kailangan nyo? Tanong ko. Pero wala namang sumagot. Kaya't nagpasya ako na tignan ito sa may pinto. Pero nung pagdating ko, ay wala akong nakitang tao. Pero nung tinignan ko ang sahig, ay merong mga maduduming mga yapak. Ano to? Kakalinis ko pa lang. Aling Marta, ano bang ginagawa mo? Tanong ko. Wala kasing ibang tao sa bahay, kaya sigurado ako na siya ang may gawa nun. Kaya't agad akong bumaba sa kusina at dala ko pa ang walis. Pero pagdating ko, ay wala roon sa kusina si Aling Marta. Kaya't pinuntahan ko siya sa kanyang kwarto. Baka nandoon lamang ito. Pero bago pa ako makarating roon, ay may biglang humarang sa aking daan. Isa itong napakalaking baboy at pulang-pula
ang mga mata. Kaya't sa sobrang takot ay agad akong napasigaw. Ilang segundo pa ako nakatitig sa nilalang bago tumakbo. At agad ko namang naisip ang sinabi ni Lola noon na merong kakayahan ang aswang na magpalit anyo. Kahit ang nasa isip ko ay walang iba kundi si Aling Marta. Kaya't agad akong lumapit sa mga lalagyan ng kaldero at gumawa ako ng ingay sa harapan nito. Pero nung makita ko na parang nasasaktan ang nilalang, ay agad kong hinagis sa kanya ang malaking kaldero. Pero mas lalo lang itong nagalit, kaya't agad kong naisip na kailangan ko ng asin dahil isa ito sa mabisang panlaban sa mga aswang. Pero nung pagbukas ko sa lalagyan ay wala na itong laman at doon sigurado na ako na si Aling Marta nga ang nilalang na iyon. Baka tinago niya ang mga asin para hindi ko ito magamit laban sa kanya. At nagkakamali siya dahil matagal na ako rito at alam ko kung saan nakalagay ang mga kailangan sa kusina. Kaya't agad kong binuksan ang isa pang kabinet sa ilalim kung saan nakalagay ang mga lumang gamit. Kaya't doon ko nakita ang napakarami pang asin. Agad naman itong pumangil sa akin. Pero sinabuyan ko ito ng maraming asin. Pero nung matamaan ito, ay agad itong napaatras at agad naman itong tumakbo papalabas ng bahay. Sinundan ko pa sana, pero napakabilis maglaho. Hindi ko na ito makita. Kahit nagpasya na lang ako na pumasok ulit sa bahay. Kahit nanginginig ako sa takot, ay nilinis ko pa rin ang mga kalat sa bahay. Dahil malakas ang aking pagkatapon sa kaldero at natamaan ito ang ibang mga gamit. At sigurado ako, oras dumating ang aming amo, ay magagalit ito sa nangyari sa kanilang bahay. Kaya't makalipas ang ilang minuto, sa hindi ko inaasahan, ay dumating na ang aking mag-asawang amo. Agad naman itong nagtanong kung ano ang nangyari. At kahit natatakot, ay sinabi ko pa rin sa kanila ang lahat ng nangyari kanina. At agad namang nagsalita ang aming amo dahil sigurado ito na babalik ang nilalang na iyon. Buti na lang hindi ito nagalit sa mga nasira nilang mga gamit at sa halip ay nagtulong-tulong kami para paghandaan ang pagbabalik ng aswang. At nang sumapit ang gabi, ay nasa kwarto na ako noon. Hindi ko maintindihan ang aking sarili noon. Para bang naiinitan ako. Kaya't agad kong binuksan ang bintana sa aking kwarto. At sa hindi ko inaasahan, ay nakaabang na pala dun ang nilalang. Pero isa itong anyong ibon. At hindi ito ordinaryo. Dahil napakalaki at nakakatakot ang anyo nito. Agad akong sinunggaban at nasugatan ako sa aking mga kamay. Agad naman akong sumigaw ng malakas para makarinig ang aking mga amo. At nung lundagan na sana ako ng aswang, ay agad akong nakarinig ng putok ng baril. Ang dahilan ng pagkahulog sa sahig sa nilalang. Natamaan ito sa may bandang ulo, kaya't hindi na ito nakagalaw. At agad naman nagbigay utos ang aking amo na itapon ko raw ito at sunugin sa labas. At nang matapos ko itong gawin, ay nakahinga na rin ako ng maluwag. Pero agad namang lumapit ang aking dalawang amo at sinabi nito, ninais muna nilang magbakasyon sa kanilang pension house. Dahil natatakot na rin sila sa nangyari sa bahay at hindi pa nila alam kung kailan sila bumalik rito. At humingi ito ng tawad at binigay ang aking sahod dahil bukas na bukas
ay umalis na daw sila. At ang aking isang kasama naman, buti na lang ay bumalik ito ng maaga. At ibinalita ko sa kanya ang lahat ng nangyari. Yun na ang huli naming pagkikita. At simula nun ay umuwi ako sa aming probinsya. At makalipas ang ilang buwan ay nakahanap ako ng trabaho sa Maynila. At naging maayos na ang lahat simula nun. At hanggang dito na lang ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Melba.